Lolo. Kiri. Lolo. Alas 8 sa buntag, nag-inusara kong nag-inom upil. May babaeng bagak ni up, pinuol mitupad sa kuang chill. Siya si Asmin, kung pwede bang mawala ay dayes. Pagkaswerte ba na po ito na? Invite ko sa party sa kumpare kong taga Cebu City. Pagkadaghan siya babae, klase-klase lang kolor sa mga panty. May saka babae, nakadolokohan na. Pagmata ko babaeng ikukan man di ang I feel wonderful, pero di malas kay bayon akong nataymingan. Unya ako karon naguol, awahin akong nakarealize, nasira na si Junior. Wag niya po natakbo, gustong ihapok lingaw-lingaw. Bisan asa nga parte, tuanin to presin pirmi. Nagpanang nagsulti, ayaw pagkumpiyansa pre. Kay si kumare, naniin ni mo itong kusang gabi. Usa ka mo, pag-amping mo, perming pag-night. Break!